Gusto mo mag-apply dito? Mindoro pa po. Kami kasi galaba doon, te. Ngayon lang kami magpalundre. Naibos mo. Ay, bagay sa'yo, ante. Salamat po. Nagtatag sa So yan guys, nandito na tayo sa North Olympus. Dito sa Barte. Yan, magpapalaba kami. Marami kasing mga labahin sila ate, kaya di na kami makisabay. Ipalondry na lang namin. Naubusan na ng pantes ang Tiligaya. Hindi, yung mga underwear naman namin na iniwan. Ayan na si JJ, maglaba na. Mag-apply ka na dito, JJ. Ika-ante pa sign. Sideline na kami bago kayo makauwi. Ano? Gusto mo mag-apply dito? Mindoro pa po. Kami kasi galaba doon, te. Ngayon lang kami magpalundre. Pwede na ano-ano yung plano. Pwede naman, basta wala lang kayong nakaka-ano na damit. Yung may nagakupas. Daman. Yan pala siguro. Kaya ngayon, nagsabi ko na yun. Mga puti pa, may kanti pa, Ligaya. Sabi ko na doon. Sana mong sigat ko yan. Dahil pa. Kahit dalawang sala. Kahit doon. Ganyan kanta. Dito na po sa kabila. Start ko na, ma'am. Sige po. Surat na galing doon. Baka may gakupas kay Antiligaya. Nakatupig pa yan. Binilang niya pa eh. Diba naturuan tayo natin ganyan, yung kay Sir Willie? Nalimutan ko na rin. Nalipatan na. Ano yan? Oh. Ano oras na yung balikan, te? Pwede nga naman yung kayo na lang. Ah. Hindi rin ako yan. Oo. Isang oras lang yan. Tapos sa katimbang. Akyat nyo dito sa dryer ko yun. Lagyan niya na yan. O, diba? Mangyan kami sa ganito, guys. Sabi, wala to sa, bundok eh. Tsa lang at timba daw, mano-mano. Kaya banlawan niya kasi yung mga Ayan guys, habang inaantay natin yung ating pinalaundry, yan, may nadaanan kaming, alam nyo na, kay slide. Yan, dito muna tayo magtingin-tingin. Guys, nagkayayaan kaming apat dito sa SM Fair. Pero dapat sa Robinson kami. Lumagpas kami. Dito na tayo. Mga nakapambahay lang, guys. Window shopping lang, guys. Ma-pricey pang lang kami, pang ukay-ukay lang. Na may itsura namin, no? Parang magbili lang kami ng suka. parang ito sa kami na tayo rin. Okay, kalkan. Na, nagina. Oh, 50% off pa siya yata. Pag andun sa Ay, ang ganda nito pakita, oh. Yan, ma'am.
May discount pa yan, 20%. Kursunada ng ligaya sa apo niya o para sa apo niya. Ikaw ba yan? Nako, 2.6. 2.6 ante. Oo. Pero maganda siya. Bayad na. Oo ganun talaga. Gusto mo ganito mo mo? 1599 na. Ganito? 1599 na lang siya ma. May blue yan na, masipat na. Try? Ano ba na? Hindi tayo paniwalaan na magbili tayo na may itsura natin. Pagpili-pili kayo, madi yung magatangan na makita yung presyo na. 1,000. Yung 1,000, ayan o, 1,299. O at least ngayon, makadamit ka na ng mahal antay. Hindi yung puro halagang 150, 1,300. Pwede na yan. Ang pira ko. Naibusan. Karong na. Naibus mo sige. Naibus mo. Ay, bagay sa'yo ante. Sublianak ko. Sublianak, no makadilahin siya. Sublianan niya daw kung makadilahin siya sa Sublianak ko maka-kwarto ko. makasikaraw. Kay ate Guys, lumipat kami dito sa Robinson. Na? O, yan o, 200, 100 o. Dito tayo sa mura, guys. Gusto niya yung nasa SM. Buti na lang may ganito sa Robinson. Yung mga mura lang. Presyong Divisoria. Yan, nakabili kami guys. Tulot to ng burger. $6,000. Sabay tayo sa ano? Meron kami. Gamit sa kusina. Ano, may nabila akong ano, pang lomi. 55. Ito lagay ng tissue to. Kini mga kasalatan. Ay pang panulit. Ito utong. Gante ay yung pagpanay nga ng kagawin lighter. Ito, astig nito. Pang ano, heavy duty. Heavy duty talaga. 14,200. Pa naman siya, oh. Mabilis ka dyan makaluto, oh. Maraming kuhan. Paglabasan ng apoy. Parang mo, babe. Dami nagkat.
makikita nyo. Ako, sabihan nyo lang ako kasi ako lang yung pinakamabait doon. Char! Oo! Tsaka Mars, ililiwan. Puro iyak yung mga eksena mo. Kailan ka ba ngingiti? Oo nga eh. Hindi ko nga alam eh. Grabe. Ano po? Sabi ko nga sa kanya, grabe yung Guys, ito yung ano, yung nasunog na landers dito sa Pearbu. Kailan lang to nasunog? Wala pang isang buwan. Almar, sa bate, Almar. Walking. Si Jay. May ilusot yung isa, oh. Sige, Ay, walking tayo ni dito, 30. kabong pa, oh. Ayan, guys, namasyal yung apo ni Auntie Ligaya na si Terdy. Laki-laki na ni Terdy. Birthday niya na bukas. 30? Birthday mo bukas? Di ba nauna ba si Terdy, no? Kay JD? Ito ka lang. Nana. Apo niya sa kanyang, kapatid yan ni Eunice. Apo ng Tiligay sa panganay niyang anak sa Teresa. Dali, dito lang.